Ti surat ngayon tayo padayawan nga iba sa ti pagkasalitaan ni Teresa Ganapoluan, ti napintas. Sagudahin nga ti surat ni Teresa. Dear Manong Nemi, agtamtamdagak iti tawa iti mapasungadak Manong Nemi ti kotse nga agapu iti amyanan. Tamampay nga da kotse nga sumrik dito ayami ko na. Mamano, lumabas nga talang, papanan na. Ngayon nagsardeng Manong Nemi iti balay, sangot ti balay, akarubami. Balay da kasinsin. Ni kasinsin ko Manong Nemi nga Venus. Mukon. Mapandapas siya rin ti kasinsin ko nga napintas. Talagpay ti kasing ko. Tadi kotse ti mapanmang pasyar keng kuana. Sa bali lang amin tinapintas. Hindi nakita ko Manong Nemi nga nadimsaag nga gwapo. Wow. Langana talaga ti baknang kapot ti kotse nga ron. Kinadegam na nga flowers laki day jay. Babayin Manong Nemi ti silaw, ti poste, iti sango da bala, ti balay da akasin Venus, makita. Chocolate. Chocolate laki diri jay. Nagsurte na yan ni Kasin Venus, tanabak nang ti magpasyar keng kuwana. Umapal ka man na. Nakikaya. Sino na jay? Dili makita yun. Nakakutse, guwapo, dabit-bit na nga chocolate, flowers, mapanapasyar rin ni Kasin na Venus. Ay, sabali na pintasa talaga, anak ko. Katsikak, papintas ka man kami na. Umot pangalak, magpapintas ko na nang. Yung bayan nyo nang, ito naglako ak, karigili tarakin ko nga baboy. O inaktumot, agpapintas gumatang aktumot ati baro nga bado. Astulatan, simple malata pintas ko. Sabali di pintas ni Kasin Venus, sabali mat kanya. Wain, simple nga lang Ni kasinsin mo, talaga nga napintas at agpapapintas nga nun. Napintas peti kutis na. Pang Miss Universe ang rata kunada. Kasta ka din ni Auntie no ko Nagkapin ako kay Auntie Sally. Balik ko Agipag kami. Tati asawa de Antim, ta asawa ni Antim, de uncle mo, isut kapsat ko. Iso nga di kay agkapilyeto kin nga Venus nga kasinsin. Nagkasinsin kayo, ti amana, ken ti inam, agkapsat. Iso ipag ko ni Antim nga Sally. Nabintas ngamin ni Auntie Sally niya. Isut imalaamit lang ni Kasin Venus. Ketsi ka. Imala ka kanyak, tasana ka nabintas, isungat saan ka ba't ka nabintas, kajay. Ay, dakay malat nagkunanganan nga, simple pintas. Sa mong madlaw, awan serbi di pintas, ng Kasin mo nga Venus, gabutan niya. Sa tutmat, di na pa amo nga tulungan ni Antim nga mapanaglakot ti barbecue. Kasla ita. Akilaklako ni Antim di barbecue. Ijay cruising. Adda iso na di tabalay. Kaya doon na ta mangururay ti. Awang kadwa ni Kasin Kada. Sino? Kada sabat kadwa na. Mabali na may mesad ta. Kada namang pasyar kang kuwan. Sino kadwa na? Check man na mo. Sila, dahil na iban ni Antim Sally nga karoba. Mangbambanda kang kuwana. Apekit na ngamin nga di na mapantulungan ni nanang na. Ngungarot. Sakpay no ka mapan tultulong no kasta nga masangok na nang. Simbre ken. Kalpasan nga pinastrik ni Kasin Venus. Nakaarwat mo talaga ni Kasin Venus siya. Makagargari pa dyan lang Dalakit. Buyaan na tayo Jak mabuyan nang gabutan dadan di uning. Siyempre, flowers for you,
chocolate for you. Ito nga ano nga tamat na nga damang mangpa-share kanya ka flowers for you, chocolate for you. Ito rahim ni Berting. Palagay piwan na diyan nga Berting. Kakaiso na nga damang pa-share kanya. Sope nga agad chiko, agad sigarilyo. Nakalablabagan na kita matana. Sakit, nakangising-isit. Tawan at manalon nga ron. Napiya kumamot mad nga bisyo na nanang. So nga, talaga nagasgasat sa bali at napintas. Tasamad lang ang radyang ti, dekot sa tibang paspasyal kang kuwana. Sino pa? Kahit, paspasyaran pa ni Billy. Ngayon saan nalagid niya kahit ni Billy. Tati kahit nakit dikot sa Pag pinustahan ta na. Ag dinamag ton nga boyfriend ni Venus ket di kutse. Agkasensin kami manunemi kini Venus nagkaredwaran kami pa iti high school agpadpada kami nga saanen nga agbasbasa. Abos ta sang ko nga may pas nagtagbasa manunemi sakit awan pagbasa mi uno pagbasa. Mabalimot ket di kumaan. Dalahin ako nagtarakin ti baboy. Inam dya tarakin kumanong. Dandanin maapit, may sapay nga bulan. Glakwak to. Malagsin ka na ita, tultulungak pa ni nanang, manunemi, iti pa nagmula na tinatayang iti likod, dududwa kami. Tadagiti kapsat ko, manunemi, adan asawa da, adamatan pamilyada, adamatan bukod da nga balay, so na lang daawan ti na ikamang dito lugar mi. Sa bali nga lugar, manunemi ti ayan da. Idinto taning asin Venus, manunemi, padak mo't nga burudik. Adamatan asawa, dagiti kakapsat na, halos agpada kami. Burudik, suna lang da. Napimpina si Suna, ngimiti siya. Napinta si Suna, talaga. Arut mang daydayo kayong kuana. So, arut iti kwa iti. Ray namin dito barangay. So, beti nagkukwin sa jay eskwela mi iti. Idinto tanibili manunemi ket kaskula ami padami nga naggradual. Agpaspasyaramit ket Venus. Imsan nan sa akayat. Pakakasano nga kayat na ket pabadami met nga ang nagbasa. So na lang tanagagat ni Billy. Simrek iti construction. Buwan, agsusoldo ita. Linawas. Buwan, gabata mapan sumursurot iti construction. Speaking of Billy manunemi, isunsa na dyan nakakurong-kurong na. Kurong-kurong against kutse. Agkarabalda, nga agaram ni Venus. Imposible kayat na ni Billy Siyempre, dahil kutse at kayat na. Billy, siya konti umayam. Di nakakayat ni Venus. Ngayon na siya kas bagarikan termem. Baka lang. Gamot na nakita ni Billy manunemi nga dakotse iti sao nga tibalay de Venus ken amuna latan nga imun una data nga dakotse kawiti Suna. Nagururay. Nag-istambay. Aging ka manunemi nakigtutak iti matugtog tiri daw tibalay. Hoy, sino dyan? Sineta, siya, Teresa, may kakumapasya rin. Susabo, ni Berting. Nakaturugan ni Teresa. Nakaturugan ko naman si Kamot nagsasao. Pagpakatawa ka man, Teresa. Manong Berting, amok ka nakainom ka manin. Mabalik ka din ngayon bagak ng kaedi. Nga, umay ka pumasya nga saan nakainom. Nga saan agad sigarilyo. Diyak ka, may ituran di ka agangot, tagat arak ka dagat sigarilyo. Sorry Alam na ading, mabitak lang. Hindi ta umay niya na. Kapas na ka. Madimat anak no bastusan mida. Respeta na mo tada sang pasangilik at sangilyan. Ngayon na nang,
Diyak turan ti agangot kas diyak angot na. Kit umadayo ka. Kaya mo ang maangot uri pa, nagkaro. Kalakit anusa mo na. Hingkag agwa. Ano pa nagana mo? Face mask. Face mask? Wine. Uso data di madamat ti COVID. Kasla dala ta COVID mo. Di na kababaing argument. Naka-face mask. Kita diyak kayo may tunan takot na. Angot mo ko naman. Mawata na kakatama. Ang alak manong na yun. Ang biro ka. Madapay lang face mask dito. Dito. Kapang kunilo ka din rida. Ay, napag sabihin, Teresa, sabi nga naka-face mask ka. Kunak nga roden manong berting, diyak may tura na angot mo eh. Kaya lang, uminom ka pagpaig ka, tibanog, ari di trabaho, di taltalon. Sumaragkan, alis to lang. Sumaragkan, tugaw ka. Saan ko nga indekrekap tirida kumano. Nagtugaw, adayot ayan ko. Adayon sa launay ti ayam mo ading. Pimpinok ka tamit. Nagibagam na tanong niya, kahit mong ibaga manong berting. Kaya day palo apag, ti bagbaking ka nga ayat. Kunakbad kang kamanong jak kaya tilalaki nga debisyo na. Kaya nga lang tilalaki ka tuminom, mabambano ka kang ruyan taltalon. So, medyo minuwak, mabangaran tiriknak. Tisigarilyo mat, naruama ko na eh. Jak kaya tilalaki nga debisyo naman, no? Ore anat araramidem. Talaga nga saan ka masusurong ipatig. Ano nga rin tiramidek? Tapno kayat na. Tiramidem tapno kayat ka, ikatem tamading abisyom. Nagagatak mo na. Oy, nagagat ka. Yung tsak kahit nga rin adad bisyo ng hamadi. Mawatan na katamat. Abay, di kita dumakit kahit naman di kita mamartag na agsigsigarilyo. Sa bali sa bali akmo. Saan nag-agenda dalos manong? Hindi mabagbagag litipod no. Sige. Bayam. Nagarigatag ng ikatin. Bari nga, maikat ko. Kahit na di mo maikat na mading ambisyo manong akit, mat namnamam kanya. Lamin met, di sa bali met nga may mga alam kanyak nanang. Pero raya mo na taa. Urian niya matararamidem no asino talaga tinaikari nga kagasat mo. Iso, no kagasat mo to ni Berting, di ka iso, kagasat kong tulaing no may katabisyo na. Kita mga no ikatin na, ito no maasawa na kang subyan na. May babayong ka di pangarad. Isina ka. Kanya-kanya tigaasat anak. Nga madawat gundaway tayo nanang nagpili ti kayat tayo. Isungarod nga inikan na tayo ni Apo Diyos ti utek. Ta libre tayo ng agpili. Ti aramidan tayo. Free will. Ako nada. Iso no kayat mo ti agbaling nga dakes. Agbaling ka nga dakes. No kayat mo nagbaling na imbag ka. Pimanawen di kotse manong nemi ket simublat dahil di kurong-kurong. Sino nga tatagbaligi ka dakwada? Billy, siya kami na nasingpit kat ni Billy. Awan ti mading ambisyo na manong hangag siksikarilyo ang uminom ti harak. No pe construction worker isuna. Sayang ni Billy. Siya kun Billy. Kung kunak. Naging ka manong naming nagawid mo ni Billy ket neng susoya abak iti tapapasungadak ni Auntie Sally ni kakaasi nga ang mga karkarga karagit karga na. Rimuharak manong naming ket sinabat ko. Andi. Tulungan kayo. Ay, Teresa anak. Nakalako kayo? Rabi mo ten. Mamanumot ten digiti umay. Nga aglabas nga dumagas nga gumatang. Ngayon mo tinatan sa akong di magbitbit bang bagkan.
kapay nakaturog aya. Hampay antita. Binuhibuyak man, nagitiduwa nga ng pasyar kin ni Cousin Venus. Sino da? Dekot sa kin di kurong-kurong. Anti. Ada dekot sa kin may nagpasyar. Anda. Di kurong-kurong nga ron. Akit ni Billy Akit mayat ba Oo. Ada dekot sa. Taapay anti. Kaya't yung anti kot sa tagbaling nga manukang yo. Anak ba't kid nga pilpili? Saan nga sak tagpili? Ang dapat sang kaibaga ti anak ko, anak. Ti kasinsim mo. Usaran na kano, di pintas ganda keng kuana, tapno bumaknang. Amumot keng kuanan, feeling rich na kasinsim mo. Di na kahit nga umay naktulungan, di na kano kaya ti maasukan. Doon na muna trabaho dito balay. Ang dalusan mo naman. Naglaba. Yay. Yung no may nagtulungan nga aglako, agtunong, aglako ti barbecue, di na kaya. Banyo anti, tanong mo minsan, sakto may mang tulong ka na kayo. Awo matin ti ubrak no ti kasta nga sardam. Kaya no mapakang ko lakit di kita tarakin ko nga baboy, di o may kay tulungan. Anak at oras na mangrugi kayo? Alas 3 sa dak sa diayen. Nadumat na nagit agurder. Oren no na ibus yu amin, ay kinibus ko lang Daman ay magan sa basang kawasit nga naganansya, dan tumanin dawatan na kasinsin mo gumatang ka na kitay kayat nga gatang na pagpapintas na. Kabigatan na manunemi, idi madigos ken mapakan ko, manunemi tarakin ko baboy, napanak naglaba, linabak tarwatan mi kinanang, alpasang nakalabak, nagdigos. At damat ni Cousin Venus manunemi ti sangot ti balayda. Nakapanimid nga, nakasikawil. Feeling rich ka talaga na ti kasinsing ko Langana talaga ti. Imasadaga king ko na. Kasi, Teresa, Pami nga nakasuswerte ka kasi sa bali kami nga talagat napintasan niyo. Kapay. Idirabi. Sino na dyan nakakotse? Ni Roland. Sa akin si Moblat ni Billy. Di ba lang mauma na dyan nga Billy? Bakla nga rin nga saan ko kayat. Ket, pag nanak kong harod ni Billy, kontra ki ni Roland, alaman. No si kakamangas pagarigan tagpili ka dakwada. Sino kay kahit mo? Di kotse o no di korong-korong? Depende Ano nga depende? Wari matbaknang no naluko? Ay, nasingpit ni Roland. Dadya pala di baknang awan mading ambisyon Hana? Di ba di ka di babaknang at ambisyon Ag sigarilyo da, minom da, ag sugal da, ag babae da. Sa bali ni Roland. So nga nakasuserte siga. Maminduang umay ton, ito na maminsan umay. Sungbatak ton. Narigat ba daw, hindi ko marabi nga sungbatak, damon at mga may magpasyar kanya Nagamamon nyo, iti may isang party. Nagkras nga dagos kanya uri siya. Nagkrasak nga dagos kang guwana. Isip ururay Nagraduaran siyempre. When? Isa't mga mamanage, di ba isang branch ng negosyo businessman. Wow. Kaya di magbaga na kanya. No, makiasawa kang kuhan Mapangka mag-tour, itinadumo-do mga napintas ng pagpasyaran nga pagilyan dito tero nga lubong. Wow. Ag-tour kami sa lang dito Pilipinas. Ken susuruan naktuhan ng ag-drive, time to na lisensya. Ikatangan nagtuti bukod ko ang kotse. Wow! Siyempre, nagbalay kami agad. Malahala mansyon. Kat, awawisan na kakadit balay da. Ganito no, boyfriend ko siguro nawisan na to. Yaman mo na to kanagiti parents na, kanagiti pamilya na, noon. Kaya na nga tangarod. Kat saan ka ba't nga nag-graduate ti college? Kung nangarod ni Roland nga awan sa bali nga masurot no sa angisuna.
Api nga sikat kayat ni Roland ket ang kamat nga college graduate. Gaputa na pintasa kinsan. Yes, makita mo. Awan ti pamilawom kanya ko. Narimat di kiti mata. Kinam ta ko rimat-mat ko. Kiday ko. Kinam ta ti kalid ko. O kinam tingipan ko. Kinam ti barukong ko. Sino ko mati saan nga agtarigaging mangtagi ko ti kastoy kinapintas. Di ba? Uwang ngarot, insan. Nagkasinsinta nga. Di dapat adayo tamad nga. Agpadparat ako mga napintas ka. Nagkasinsinta. Di malak kami kininanang. Napintas din ni nanang di balasang. Ngaminta agad, bakit matan? Kuratrut matan sa kastat trabaho na. Mas asukan. Di ko mo mapantulungan. No? Kakasi matan. Pambarakon ba ito? Hinagkita agpapaasukan. Kaya nga may bagay kanya, pay dita, agtuntuno, barbecue, mas asuan. Oo. Ti bagay kanya, agnay diti may nga balay, with katulong, may nga donya, senyorita. So, yun to nag-asawa kang kinulan. Perming. Di mo kahit ni Billy. Api ko man ni Billy. Pag ano kumakas pagari. Apo yung bagag pakit kang na api kami nga siya. Kaya baglang harot kan nga saan ko nga kahit mamirmiraot nga baling nga nobyok ko na. Ang kami met nga mamirmiraot ko na. Mangan kami met di mamitlot may sangal daw ko na. Bagay, nagagatmat ka din ni Billy. Kaya ako madinga bisyo na. O rin ni Roland. Maangot ko akong kumano kat sigarilyo, no, kat ara ka. Ana, katsi ka, ni Berting. Speaking of Berting. Kaya, talo ko to ni Billy. Ulit kasinsin kami kunak. Ni Teresa at Armum, kaya't nakakunak to. Aging ka manunaming agdinamagan nga gayan ayaten da kasin Venus kani Roland. Ito na minsan manunami nga imay na inala. Wait, medyo imaribay nakman. Kasi, Teresa, baka di yaman mo ka karado boyfriend ko. Harigat ba't ano di ka yaman mo? Baka iba kang ngipahidam ko yaman mo. Honey, sweetheart, ni Teresa, may cousin. First degree cousin. Dahil ditatang ko kaninanang na agkapsad na. Hello, Teresa. Hello, sir. Nagalamano kami, mano. Parang naglamuyot. Nakulap na. Nagwapo nga talaga. Gwapo na, baknang pa. Awanin sa pulam. Agbagay naman. Agbagay kayo. Talaga, gwapo ka na pintas. Sweetheart, agbagay ta ka no. Talagawin. Sige, hindi ka rin. Kasin, indo na gawid ak. Iawid ang kanto. Sweetheart, iawid ang tonto, ida. Dududuha damot ka di nga agina. Siya, hindi ka rin. Papanan nyo nga talaga. Hindi ka mag-joyride. Ipaspaser na. Ag-shopping kami sa kamto mangal daw trip class nga restaurant. Sa kamto manan nag-shopping, agpaspasyar. Sana ito may tulong din. Di kami kasyahay? Sweetheart? Yung kabayag buyat sine. Kada iti onek ti pagsinyan at mapasamak. Oh! Sawag pala ka ta? Nuan niya ti mapasamak ka na kami ti onek ti pagsinyan. Ket pudno manong name indagasan na kami kininanang iti chicken mang anasal chicken. Dati kasi na ramanan. Ay. Namimas balat native nga manok. Ano tumakatarkam nga manok. Bahay na kumaron. Sige, thank you kasi namaramanam mi tamaramramanam. Adun sa tin shopping. Sinaping mo
Ato si ka, nangihina. Nakasurus-surus tayo, kinirolan. Kaya mamam si ka, kinamti lang ako. Sa badit lang ang bado kita ay mapang kami. Amin nga, nagsabalik ka bado. Kasano kat itanda kang ti restaurant. Dati ka din na waitress nga gagagat na panagit sinuyat ang tibadok. Umapal siguro, tagwapo ti boyfriend ko. Pinagsawsawa ka. Hala? Pinagsawsawa. Sa wanan tatong tao, pinagsawsawa mo di waitress. Kaya pasol na. Siguro iranta na, sila pa naktap no, maagaw na ni Roland. Gagaday chay. Pinagsawsawa. Kaya sino ko? Pwede siya ka kumati, masoyatan. O, di makapungtod ka, di magsawsawam, di ba? Dahil nga waitress, ako naman na, kimal ka lang, padak, ba't ang mamirmiraot? Ngayon saan ka mamirmiraot? Kapatid na boyfriend ko, nakaskin ni Roland, sige. O rin, saan kayo nag-hotel? No. Ngayon, no, awisan na, kayat ko. Ngayon, dito pa iti pagbilibak kong kuha na amo nang respetaran ti kinababae. Very gentleman. Nagswerte ka nga talaga, kasin. Di ba, di ka di babak ng dati ko kahit ko sa wanggat, at ako bisyo na, di ba? Nasingpat ti Roland. Ang agsigsigarilyo, saan nga uminom, napakumbaba pa. Saan nakaskalig na ito mga babak ng di ba, nalastog din babak ng daw ma? Isukit mangan anaw pa kanya kita ya, ti pagsawsaok di waitress. At dapat dati sales lady di pagkatangan mi. Nga, mapanakit iranta nga pidil-pidilan ti boyfriend ko. Diyak, ay, sapo. Pungutik lang ko magkat pinagsawsawak. Ana, agawan ti boyfriend ko. Babay mo. Kat, inaramid mo ti kasi dyan. Pinagsawsaw am ti waitress. Binugbukaw am ti sales lady. Kawanan ako nga ron. Sinuyatan nak ti waitress. Pidilin ti sales lady ti boyfriend ko. Nga sila nala ibagbagang kakayat naman. Di magsawsawak. Kana reaction ni Roland. Siyempre, ananawain na. Wag na. Gusto na, okay lang. Kung na. Dito pa yung mo gusto kong kuha na dikat kasla si kanti ko nagparang mata pobre. Ano mata pobre yung magbaga? Kasla si kanti na baknang. Kahit ni Roland, napakumbaba nga nabaknang. Laging ka manong naming at jakbatan makikita ni Billy. Mapanggutultulongon ni Auntie Sally manong naming. Agamanak malasang ko daka. Malag-ananak. Wala na kayo kahit atulungan dyan rich na anak yun. Ay, hapo. Ape na. Apente. Kaka mo. Kamani po diti na nubyo na dyan nga Roland. Nagbalit ugali na Hindi akit dinakmabaling nga pagsawsawan. Hindi takit. Kung plano, iso ti baknang. Kaputa na ka-boyfriend ti baknang. Baknang matinisuna. Yung bagbaga na kata kayo, Ito agasawa kam to kini Roland Jack kayat nga umay kayo. Agbati kayo dito. Mabainak ng mga amukan na kayo. Kadig naganak yung kuwan ako na. Ibain na kayong inana. Problema ka talaga na anak ko. Auntie, apa yung problema yun kat napintas? Awan ser-serbiti kinapintas na balasan ko. Gabot ang madimat ti ugali na. Kensa doon. Orisang kamat ka napintas, kaskan ka. Gagangay lang tilangam. Hangam ako na nga napintas unay. Nakapimpintas. Napintas. Gagangay pintas. Ngem, amok. Among ka di nga papalang ka.
Sikala ko man tinagbaling anak ko na karon. No, anti mo. Kasano ko man bagay ito kasi nagpintas di anak yo. Awang nga ron sir medyo pintas na. Gabot na natangsit. Badit ugali na sa dut. Kasi ka ngay. Nagagat ka. Amunak pa tulungan. Di agsabali ka mga talaga, anti. Hanak na pintas. Anda man na pintas, kanyak. Napintas ti ugalik. Uwain gusto ka. Napintas, ti anak ko, itilanga, ngim ti ugali na naglaad. Kumusta mo ni Jay boyfriend na, auntie? Anong istorya ni Jay. Diyak man na mo ta kasla kayat ni Venus nga mayam amon isuna ka naging nagadna. Diyak lang mo. Diyak mo. Kasla nangig ko nga kasla naka-schedule itong bigat. Nga mapan ni Venus iti balay darulan. Tapno mayam amunan ka naging nagadna kang kuhan. Kaya barang saan nga madlaw, ugali na. Kaya nga kung kunak ng kuha na anak. No, ti pamilya ni Rulan kat napakumbaba saan nga mata pobre. Adot kakasakit, adamat kakasta ko nakid. Tay bimak nang daga po ta, nang rugida iti baba, ni mato. Nga amuda nga talyawon din ang kapanda. Handa ka lakid di kayat ko na. Puri santa ka kayat digiti ganaganak yung kuha na basta kahit ni Rulan ko na naman. Ni Billy, anti damag yung Billy. Nabagmat lang siya nakita ng kasla na destino sa ti Manila nga. Simburo ti construction. Wala san sa kaya mo. Asal napansa ka nag-abroad. Ito na minsan ni Dega nagsalita kam ni Billy. Di mawatak ti dispenser keng kuha na, tanang kuti pa nagsasao di anak ko keng kuha na nga. Di ka kaya, tango kaya ti ka, mamirmiraot, di ka alagbayin, subli ka nga subli, baglang harodin nga di ka kaya. Anawak di anak ko. Hanggang sa pa nagsasao ko na. Tibiyag kaslapilid ko na. Anya ti amom. Baka ni Billy kat bumaknang to. Kunak na ron. Kat darulan bumabadan to. Kasi nga ta, anti. Ang nga tamay. Amon numaknang ka na siya at ka, agtalinid ka na baknang. Manong name kabigatan na nakita man ni Roland nga may na inala ti kasinsing ko. Kasi, good luck ko nung kanya. Apa ya? Iyam amo nakitahan kadagiti parents na. Sigurado ka kayat da. Ito kas pagkarikan lang, agkasar kam to kin ni Roland. Ay, huwag kaya. Okay nga ta, sweetheart? No, tika sinsing ko tagbalin nga may honor ko. Kadakan ka, sweetheart. Hindi maguri ka. Papintasan ka pala, papintas ka pala muna hang bagay. Nakabibindas ti bride, kalpasan na, ti may honor. Gagangay lang Hanatan kasin. Mahalakan tulatan, nagdikaskan ka nga, napipintas. Amin of honor. Sige, good luck. Wala. Andan to premium kasi. No, kas pagkaring kasarkam to ang kinirolan. Ngem, dimteng timalem, manunemi, nga saan nga intulnog ni Roland, ti kasinsing ko. Tricycle nang itulog, ken kuha na manunemi. Dagos ka nagplete, sa simret, imbalibag na may manunemi jerido, ti balay da, apagata. Ne. Padasag man ti, mapan. Baring mamuak no at resulta ti amin. Ang samat nga nagbaligi ti kasinsing ko, nagtugtugat. Sineda! Ala, pungpungtot. Sindet, ako na! Ni Teresa kasin,
Ano ba kam? Kaya, makidamag ano, na napasamak. Inlukat ng tirinaw. Sabar ka, abay, agpupuntot ka, si Mang Pet sa, apag nag-tricycle ka, ha, naka-intulnog ni Juan. Napasamak kasi. Awan? Anong awan? Insinan akon. Ana? Insinanakan? Gabutasan da ka akayat, dagiti parents na. Kung ako man naorin mo, sanda kakayat, dagiti parents na, kayat nakalata ni Roland. Sumuti ko na. Gago rin dyan, na Roland. Dikit-dikit din naganak yung kuha na ti Patsin na. Huh. Alam kami tinapasama. Madiganot ugalik. Mas lahat tinapasama, hindi na pangkam ti restaurant na pinagsawsawak na di waitress. Hindi na mapangkam nag-shopping, pinagsawsawak na di sales lady. Napagsawsawak kami ni Amana eh. Ana? Mismo nga Amana, napagsawsawam? Hindi ko matamong isot Amana gayam. Magusto ka di hardin, napanag di hardin. Nagpintas, permi nga nagpintas di balayda. Permi, as in. Magusto ka, manapanag di hardin, magusto ka sabong, nagpintas. Hindi, nanging paturong kanya ti host, kaya nabasaan. Kaya pinagsawsawak ka. Nga ti amok kit hardinero. Nga isumod kami ni Papang na. Anak katawa. Kapag katawa ka. Nakakatawa ka kasi. Pagkaroon mo ng hardinero, pinagsawsawak. Isum na, ama naman gayam. Ito ti ko nakasingkit. Gusto ti ko na ni auntie, ni nanang mo. Anak ko nana, awang ka ng serviti pintas mo. Gapot madit o galim. Sabi nga pagsawsawa mo ngamin, kay hardinero, kay han. Iniranta na nga mga rod. Iniranta na nga ta. Hindi na nga ta amo nga dakad jaya. Iso nga na pasusutan na ka. Hindi na katawa ka sa. Makakatawa ka lang. Puno kan. Katawaan na kid din. Umapal ka kid ya. Tanakanobyo akit. Baknang. Yung mutsusurbina kasi. Doon man tinashopping ko nga arwatak. Hanamat may babawi. Ibore mo pa kasi. Agbaling ko man ito yung moral lesson ng kasi. Awan sa napipintas, no, ugalim. Kaya, nung napintas ko matugalim, sa napintas ka pa, edi, okay ko ma. May asawa ka at bak na. Manong nemi, adulat ta, di mapanmang pasyar, keniya, Venus. Hindi kita gagangin lang, ah. Talaga din naman kaya. Naging ka, manong nemi, napang kumalat na tulungan ni Auntie Sally, itinegosyo na, nakastang time ko. Halatag balbalo di anak yun, Auntie. Ayawan, diyan ka mo. Nagtun ka nung balbalo. Amo na lang aro din, kakasya tinapasama. Ori na pintas, dumadit ugali na, on sarbinahan. Nung ang tatagbalbali ko mato, napintas lang aro din sa nasingpet. Napintas ko ba? Amos na, napintas ka peso, bastos, madi ugali na, dinakpaya mo tulungan. Nabalente, sa tiwang tulong ka na kayo. Alam mo na, anak, thank you. At siyempre, matandanan kami. Nung mampisa mong awatin na duma, kung saan kita malibre matisidayo kininanang mga barbecue. Buwanti. Kita, kumusta matan ni Berting? Kita agar-araw kang ka. Sambat yan ng imimay. Malaksin kang kuha na, awan ayat, sa mali agar-araw kang ka. Ora ek tulatan di, dan tulata. Ito na. Amom, ad-adda nga nasuswerte ka ng tiyanak ko. Pagkunahan nyo, ti. Kahit rin man pa no, hanggang makuna nga napintas sila ngam, ngam napintas ti ugalim.
Ugali ti importante. Ti adda iti kaungan ti importante. Agenggang iti mayo sa karabii, manunemi, adagtug-tug-tug. Nga taman perdin na itan. Idilokat ko tiri daw, manunemi nakigtutak. Good evening. Sir Roland? Ala sir, hanga dito ti Balay da Venus, ijay. Sa bali nga rito, tinugtog yun. Dito ti umayak. Flowers for you. Ala! Ako na ka. Ala! Abay, aputam na barukong mo. Diyak nakabra. Sumara kayo, sir. Sumara kayo ta. Inagbit ang sukat kamabayin ba? Tuwa kayo, sir, ha? Tagsukat akbit. Awang ka doon. Andali na lang ditali ko. Nadobra na. Inaobra na kasi nga rabi. Ada kamin ko, ha? Ada pabibiyagan na nga piyek. Ay, ada manok may nga mga native. Sige, sir, ata. Nagbasa nagsukat. Kasi sana ka mamati, mano. Siyak matiumay na pasyaran with flowers and chocolate. Ano, nchot ko di brak, mano, nimi. Sinoktak ti, nagsurtak na gayagayad. Nakasurtak kami latam, dakti balay. Nukasta nga, maturog ko man. Allah, sila mo na jak mamati. Apay na umay nakpasyaran. Nay. Wala. Sige. Umay nakpasyaran man. Idi ubas na ka kung kinkwana manunemi, di makner kat balbalong yung giant na ti flowers and chocolate. Inawat ko mit, thank you. Asla sa anak pala mamati, sir. Roland tinakan ko. Roland, abe nga siya, anong napasama ka na kayo ginikasing ko? Idi pala damo nga, panagkuyog mi. Tsakon kaya de. Di pa nagsawsauna ka na di waitress, kaya di sales lady. Imbaga kingwanan nga tsaka iti kasi yung ugali na. Kat imbagak, ngawang kas na pakumbaba, imbagak, nga wala nyaman ti pagbidutan ti padam nga tao, ikam respeto. Ang peso ka din yung istoryana, sir. Roland, yung istoryana kanya kay. Day, nagkamalyan ng hardinero ni papang mo. Yung ori ko mamat hardinero ng peso na dyan, ng pasuyot. Ang nagagara ng pasuyot kaya kuha na. Handa ko makasya kami nagsawsawan. Gabot namitlo agundaway nga, inulit na, mismo pa nga ni papa. Saan ko nga nailaban pa Tamom, ang peso nga mabalimmi. Ngayon, ada kami ti kinapakumbaba, panang respeto iti panami nga tao, uraan nyaman ti kasasaan. Idi adan puot ko, hanggang mimet nga, bak na nga sigod ket. Baen kaget, dapapakin ni mama, ken kaget mi, nga kakabsat, timulong kami. So nga siya. Nagbalik iti pamilya mi. Na still, or damabalim mi, napakumbaba kam lata. Nakasuswerte, sir. Timay kamang kada kayo. So ako nga nakita nakasuswerte ni Venus. Napintas lang ruden. Siyempre, tinapintas para iti gwapo. Kit kapot ambisyon at buwak nang
Naguray iti bak na nga, mga aram ngayon kwa na, nauray na ka. Ngem, sanga na kami. Sino nga rod? Sigano kayat na? Sana ka may karisal, sana ka napintas. Sa balita da kang kapitas. Ino-obserbaran kami. Nukas nga umayag dito ay, amang pasyar ka ni Venus. Adaman na kitikundaway nga, hanak nga agsardin ng lumabasak. Di pa nang tultulong mo kinanang na. Nga imbes ko mga ni Venus tumulong. Nagagata ka matan? Nagagata ka nagtarakan. Idikit inem, tarakin ko, pinagbalin ko nga sa kandusena, kayak ko na. Abay nga, di mo itulit agbasa. At siguro mo't ornong mo. Kanorin no, awan ornong mo. Kayat ko. Siyak di mangi gastos pa nagbasa. Sir, awagan di sir tiranta ka talaga. Di mangi bagay ti I love you. Dagos mo lang na lipatan na ni Venus. Ililangin da mo. Madit ugari na. Agwing-wingi-winga. Sayang ti pa nang ipatid ko keng kuwana ko na. Awang ka dito na pasama ka na kayo, sir? Diyak kayo tagundawayan, di pa da ka tao. Ngim amom, imbaga na kanyak, nung atata, ihutan na, o hotel na, kat mayata kasigod ko na. Ano? Kahit ko nga asawa, ito di may isang babae, virgin nga datag ko ti altar. Wow! Nagswerte nga talaga ti babae para kada kayo, sir. Siga nga ron. Anak ka may kari. Saan nga napatigday dyan, may kari o sitwasyon, ti kasasanti pa nagpiyag. Iso nga ko nagbasa ka. At ang problema, tulungan ka. Kastamat na talaga tirantak. Diyak ang unay ngamin nalaing Baka diyak may pasanagit subject ko nang basa di college. Amano ipasnag mo. Concentrate mo. Ulit-ulit ang mga basaan. Di kita kayat mga ipasagipsip na panunod mo. Amon ti maulit-ulit, imposible nga sa mo nga may kabesa. Kaslakanda. Di ba? Natikanta kit magustom kit kang kanayon mo mangmangeg. Mangig buti bigat, mangig buti aldam, mangig buti rabii. Di ba? Alis to mangig kabasat. Baga mo langit ta, kang kanta umutan kit may kabasa. Kaslakas jay. Kaslakas tagbay mo. Ulit-ulit yung mabasahin. Nasaduta kami nagbasa na jay. Tiyan na nagagat kang tanakan ti baboy ako na ako nasadut kang basa. Sa pagbalik ng mga hobby, nagbasa. Libro, pocketbook, basahin. Ninanang ko kayang data ni ay nabag nga nabiyo na. Ay magsikat ni Roland nga boyfriend ni Venus. Dati nga boyfriend na. Oo na ta nagsita kay gaya man. Kinabi nga umay mo pa siya na ito anak ko ita. Gabot isuti may kari para kanyak nanang. Ay, nanang ko lang pa yan. Ito nakapanawan ni Roland manong nami siyak matintag problema. Problema. Ano problema ang pagbagam? Hindi, ang subli-subli ni Berting. Problema. Gabot di mo lang sumundayan. Pinaay mo lang aro din. Subli-subli, kat kanayon kamat makaangot, kat sigarilyo, kagat arak. Irang tabak ng kanasing pet, nabanglo, ang awambisyo na. Problema. Anong tutukunan ni Kasin Venus? Ano pa problema ang kasinsin mo?
Ibaga ng tupay nga, ay, ibaga ng inagaw mo. Hahaan na. Tanagsinan damot. Before pinashare na kanirulan. Yung, ng, problema maragsakan kagidi Iman niya ngamin timariknam. Kat siyempre, sino ko matasang mangipatig kang kuha na alaman. Pagbasahin na kano. Nung may adamot urnong ko. Kaya anak. Tapos na di ka stakit hanggang agalanganin kang kuha na. Nagbasa ka. Maori na katati upat nga tawin. Alis to lang dahit anak. Nagenrulak na road manong nami kat adadigiti kundaway. O may naksunduin ni Roland. Kumusta't mo nagbasa? Okay man. Nalaing ka nga tutor ko. Abay. Inaramid ko di bagam. No saan nga sumurik? Ulit-ulit ang basahin. Oo, kadam? Kaya ka na nga naglaing to memory ko. Hanang ka marigatan yan. Thank you, Roland. Okay. Celebraran ta kardeta. Intag dinner. I-date nak. What? Dinak pa girlfriend na. Sumbatan na kami na. Kapasbasak pa lang ang mga matno. Najati kaputang mo pasama. Diyak kadimit ko na kayo ka. Ngayon, kahit kung ikasar kat virgin. Dinak i-check in. No. Ori bagak nga mayata. Talaga? Anya tamom. Baka anta mapupuutan kat anda tagaya man iti unek ti hotel. Anda tagaya man iti rabaw ti kama. Amom, dagito ti magusgusto ken kay. Nakaragragsak ka nga sa salita. Awang pulos panakin ko na. Imni Venus di. Madaw ko lata nga talagang kumain. Ambisyon na tikas kanya. Diyak mat inambisyon tikas kanya ka. So nga rin nga agbasa ka. Tapos saan ka unang nga dayo kanya. Roland, di ka pa inaklot Di aklon na ako. Tamno maramanak matindig ti lips mo. Ore, lips lang? Naging ganang lips? Kinukayat mo din ta, ha? Madi, pay, kasano nga rin ti karim, nga ti karim nga ikasar mo kat virgin, iso nga rin, naging ganang lang ti kising. Kinukurod makaaram ka na yan. Di, damat sa balid ta. Uy! Imbagam data, ha? Malaksit gayam kanya kada pagayam sa bali. Kahit kung asawan, pang impagsaak, tiriknak. Di ka magatgatang? Hala, sex without love ba? Kawan. Tapos hindi ka sakit. Makaraosak lang. Kasi ay. Ngayon, ti babaeng ipatpatig ko. Dispitarek. Sa akong dola tagikuhin. Tumalpasin ti ka sa naging gaman ng name na siyempre umapapalitan ni Venus kanya. Hindi na pala inakatugali na. Aguro o nila tama tibak na. Nga din lang takayat at tulungan ni ina na. Naging gaman ng name na nakita kiti may sangal daw ni Billy. Billy! Ay! Estudyante ka magayam. Tuloy mo nagbasa? Wine. Kita siya kasta kumama ni Venus niya. Naparam na ba yung hindi nakita? Adas ko man nag-Saudi. Kahit madaman siya yung panakapatakal di balay mi. Kaya nadamat sa kabasid nga po una. So makikita ka pintas sa pwesto to eh. Pintas no, da kita sa dagti eskwela eh. Ano, ipastig mo? Gagangin lang agangan, negosyo Ano negosyo? Nakasusurak mo tenti ko furniture making. Nabinas dito eh. Estudyante ko mag-customer mo.
Kaya, masapol na kita estudyante. Nagititugaw, lamisaan. Computer na table. Basta. Gandang kong tubay na. Naglako ti computer, kaya dumapay nga gadget. Kahit bawang pa siya na ni Kasin. Nakita ka mga ron, nakita kami. Kahit, pamilianda ka man ko na. Kaya napangam ng merienda. Kahit, wala na nga ron, kahit, ulitan na Carmen. Saan ka nga mapakay ko? Kahit kung tagbalbaliw. Balbaliw ako hindi man di kong kalik. Madi kami nga peso ko na. Isang kang balbaliwak. No, mabalbaliwak. May kat ko ti madi kong kalik. Kaya't nak manin. Ha? Madit ugalit hindi. Amom deta. Ngam kinayat nak. Ita. Di mapimpinas man ng kayatnak, no, balbaliwak. Napintasak lang araw din, napintas pa ito galik. Ano nga sungat mo? At danobya ko ng pet. Nagpeso man. Tinapod no na, malpas laki di balay, di family house me, kan may postok, di negosyok dito eh. Nagkalagsakam ton, kini Minerva. Kaya ang reaction ni Kasin. Nagpungtot. Timak na rin ako. Sabi din mo yung bagang nga, kaya nobya mo. Kuna na. Natang sila ta. Madilat at ugali ka. Pinampanawan na. Ayun nasihat mo nagbalbalo ko man. Awan sarbi di pindas na eh. Yung bagatas ang ginundawayan ni Roland. Edi? Awan ka po, no? Ni Roland tinubyom? Ito'y dating nobyo ni Venus? Oin, isumang tultulong kanyak di pa nagbasa. Hindi na ibus ti ornong kon. Isun ti, nangitultuloy kanyak. Iso nga, dahil ti third year, may sapay nga tawen, ang graduarak ton. Nagasat ka. Teresa. Nagasat ka man. Nagasat mo din Minerva. O na. Yung taksang gasat ni Venus. Ungaro. Aon sirbit pintas na, madamot ti ogali na, di ba? Yung virgin na tapay lang ni Venus. Tsaka man mo, disulod-sud mo ito yung kuha na. Anong name nagpukaw ni Venus dito lugar mi tamapangkanoy di Manila. Mapanakano sa pulen sa jay manong name ti talagang lalaki nga naikari kang kuana. Mapangkano ag artista. Wano mapangkano dya tapno digiti kano artista ti marim kang kuana. Nagraduara ko ni ti college manong name ket idi ta sumangpet ni Kasin Venus. At dauba naman ang naming nga maladaga. Napanak nakiyus-yuso. Anti, edan ni Venus na yan. Adan, nang isang peti apukok. Dejeti, pasarabon na kada kayo. Ay, pinanawan ka nun di kinalibian na. So kaputawanin, nag-awid mintin nito eh. Nang isang peti ito sa bali pa nga, pakakumikuma. Siyak ka no ti mga awir. Tagsubli ka no sa Dia Manila. Kinasalitak ti kasinsing ko. Kasi, ang pangin maulit-ulit ti bidot mo. Nagbidot ka lang harot idin. Napukaw mo ti bak ng anobyom. Kapati mating ugalim. Napang ka sa Dia Manila. Napasama. Isang pat ka ti anak mo. So, ang subli ka manin, tanang harot tinam na mayong aramida. Dito eklata. Baliwak nga sa pulit, tigasat ko.
Ado man nagbalbaliwamon. Tilangam tiket ko sa wan. Wala taan anak ko. Nagbali mo tilangakid no anak ko. Kaugalim ti baliwam. Saan kang madadayupay? Tulungam langin ni nanang mo, tinegosyo na. Kabayatan nga si kamit lati makamot anak mo. Awag nga ti inamat lang nga mga yun kang kuana. Nutong palan nakasin. Sumaya ti biyak mo. Tulungam niyantin. Tulungam ni nanang mo. Yan tangi, data mo ti drugina, nga negosyo na, di tulungam. Kanya mo, kabayatan nga glaklako kay ti barbecue, kanda doon pa yung street foods, adan ton makasirpat keng ka, naisod to tagbalin nga kagasat mo. Kanda kayo, sigurado ka kadi, kinirolan? Sigurado. Well, manipo di tikas kanya kagagangay laeng, nagtartarakin iti baboy, kendingwen. Doon niya tarapahap mo kasin. Siya tibak gunod. Nga magbatali na edak tulat ta, anak pakumbaba. Agdisulat ta ti sakak iti daga. Hanggang huliplipatan ti ng kapuhak. Kasi sampay nila daw ti amin. Hama pang panawan ni nanang mo, ti anak mo. Dito'y ka. At na dito ti balitok. Awan ni tadayo. Imbag manunimi ti tulong paldak ti kasinsin ko. Dinagraduara kon manunimi inorient nak ni Roland kadigiti trabaho iti opisina ti mismo nga negosyo. Ngayon matunan na. Agtinulong ti si Guard. Yan tangay nagraduar kan. Adun ti inadal mo, hanggang narika ta ng susuruan, kang ti amin, ti panakilangin kadagiti empleyado, panakilangin kadagiti customer, kadagiti clients. Siyempre, fluent ka ag English. Adun kita na isuro keng. Di ba? Sweetheart, thank you. Kit kalpasan ni makatawan ng marang trabaho dito sa opisina. Ibagaton ti will you marry me? Mapanawak nun nanang ko. Di ay banda ni nanang mo. Panawan na diyay. Ayan mi, lugar mi. Kukayo ka din diyay, wano upupaan nyo. Kukami dyan nagdison di balay mi. Di papindasan ta. Di balay. Tadyay tangagyan. Hangka lalayan di balay mi. Makaramid ta tibukod ta nga balay. Okay ba? Di karuba tayo nukan ni Cousin Venus. Kaya na. Kumusta mat iso na? Ay, baglagi na tinangagnak. Tulungan na ni nanang na. Okay ma'am. Tulungan mo dyan kasinsin mo. Ha? Kanta ita dakdakil ng punan da. Papintas na di pwesto da. Dahil sa lang agaganging tilipapanga. Yan kita paglakon ti street food. No kaya na lang kita mga batag restaurant. Kanta ito punan. Kasinsin mo, di ba? Ditulungan tayo da. Nagpeso? Una. Kaya na lang kita patulungan. Apekit ka saan? Di ba? Nakaimbag ka talaga, Roland. Kahit nakasuswerte at may kamang ka na kayo. Noan niya timbaga ni Roland manunemi iso iti kasla automatic nga napasama. Di makkel ti balay mi manunemi balay ti adda mabalin na siyempre. Magmated drive. Tagay sa kami iti asawak manunemi ti coach. Tinulungan mi manunemi ni Venus kaya ni Auntie Sally. Pimintas mo at di makkel ti balay da. Yung dakdaklimit lang kada kami at agkakaroba kami. Sana ipasdek manunemi iti eatery, restaurant. Kunang kumang eatery met na ikabil sa Sally's Eatery. Nakaduan na unay manunemi na kiti matuntuno nga mabalin nga orderen no gatangan. Eatery, panganan, musli nga natuntuno na kiti putahin. Kaya nga manunemi anasarakan ba't lain ti kasinsin ko tinay kari para kayang kuwana.
Nga gagamit lang mati panagbiag da ngem adon knowledge na may panggap iti kasi nga negosyo ket isuda itan di mangtultulong. Isuda ita nga agasawa iti adad da magmanmalinsen ket ni auntie ket isumot ate mga iwan kada kiti apu ko na. Ni met nanang manong name iti mga iwan kada kiti apu ko na kada kami kinirolan ket syempre manipod iti gagangan nga panagbiag si maliwanwan ti kasasad ti panagbiag mi. Ada mo balin mi, ngem napakumbaba kam lata, agsipud ta, na managtulong kami, kadagiti panami nga tao. Nulang ti pagsasaritahan iti ruar, gagangay lang, ngem iti ugali na pintas, nga ugali na baknang nga panagpuspus. Dahil nga ron, ti pagkasarita, manong naming ka nagyaman na klaunay, iti anus mo, nga nangurnus, kalpasan nga inside keng ka, iti Italiana through your messenger, saknan iti tinapintas. Napintas na napintas nga ron. Iti langa, ken iti kaungan. No bagay da, agkuyog da nga napintas, awan ti problema. E moremat napintas ti langam, iti ruar, numadut ugalim, awan sarbinan. Toy nga ron agyaman nga pagaya mo, Teresa.